Ayun mga kabuka, welcome na po sa akong channel. Oh Mga my kabuka, God! magbera akong saging. Ako saging berahon. Ayan mga kabuka, mo na ikong berahon nga saging. Ani? Gago! Simbirahan mga kabuka, kaya ako na doon sa packing. Nasa sa tali mga kabuka, nasa PC oh. Ayan. Nasa PC, muna siya akong ibutang sa kong hawak para kumbirahon ang saging. Ayan na mga kabuka. Gahi isa kayo mga kabuka. Kay kuan mag sa kabuk. Sa 105 ang akong bira mga kabuka, akong giguyod. Oh wow! 105 piraso. Gahay dyan kayo mga kabuka, pero naanad na may kay mo ni may kadaadlaw naman trabaho. Oh my God! Saging. Wow! Yan. Mga 3 kilometer. Oh my God! At kuan mga kabuka, kang guyuran. Mga 3 kilometers. Layo pa. Ayun na. A few moments later. Sakit sa hawak mga kabuka. Kaning PC oh, kani. Oh my God! Sakit siya. Kay wa man go siya belt, dapat na siya belt para di siya sakit sa hawak. Gahi juga kayo mga kabuka, party yung gahiya. Oh no! Party gahiya mga kabuka. Grabe ning wala tay iniskwilahan. Party yung kapoy ang trabaho. Dira taman mga kabuka kay napo ko gisundan na isa. Ano? Mani nagapo ko gisundagan mi mga kabuka, mga kuan mi mga 11 mi ka tao diri nga nagbirag saging. Oh my God! Wow! Nga na apoy para ni tagiya. Lahi po ang nagbira ni kuan na sulod. Taas kayo mga kabuka. Lahi ang nagbira na. Lahi po tong sa kuha diri. Pikas. Lahi po nang ako ang gibira. Taas yun na kayo mga kabuka. Oh my God! Inaring oras mga udto na, di pa siya masulod sa packing kay break time man. Break time man sa nag-break time ang packing kaya wala tumig mga alas 12. Saan na pa ni siya masulod. May kakayaran mga kabuka, kadili kayo init. Ano, sa likod ko mga kabuka, nandito pa akong saging. Lahi ang nagbiraan eh. Kana lahi ang nagbiraan ng saging ha. Yan, lahi ko itong kuha. Mga tulo pa katao ang akong gisundan mga kabuka sa ako birahon. Kaya wato na ako kung masulod nila ha, saan pa masulod ako first come first serve mo diri mga kabuka. Bihian na mga kabuka eh. Pag start mga kabuka, pag bira ng saging ini-start mo igahi, pero Gago! ayan mga kabuka. Grabe kainit! Grabing inita! Grabe, pating inita dyan mga kabuka. Tiis-tiis lang mga kabuka kay hirap kumita ng pera. Ayan, hapit na mga kabuka ang akong kuno. Akong gisundan, hapit na hapit ako mabot. Grabe inita mga kabuka. Grabe inita.
Kol. Oh, no, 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 no.
ayun mga kabakakang, dito lang yung video ko. Thank you so much for watching. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, share, and like. Bye-bye!